Ito po yung CDI at ito po yung regulator. Ito, regulator to. Ito yung CDI regulator. Itong wire naman ito ay papuntang stator. Itong apat, yellow light coil, white charging, green ground, at saka yung blue pulser, yung papunta itong magneto, bandang magneto. At ito namang sa regulator, tandaan lang po ninyo yung posisyon niya. Gaya nito, yung lock niya nasa baba o nasa itaas, tapos yung ditong banda yung ground, at saka yung kulay yellow itong banda ay yung charging, itong bandang ilalim yung positive niya, at ito naman yung light coil. At sa CDI naman, itong posisyon, ito lang dapat yung tandaan. Huwag na kayong magkuhan sa wiring, color coding ng wire. Ang importante yung posisyon niya sa CDI. Itong bandang lock, ito yung sa right side, itong black wire, itong papuntang ignition coil. I-connect ito sa ignition coil. At itong ground naman, itong green ground, sa body ground to, or sa negative ng battery, papuntang negative ng battery o kaya ground. At ito namang positive, ito positive connection to papuntang regulator. Yan, connect yan, positive plus positive, i-wire natin yan, dugtong. Yung lahat ng ground idugtong natin papuntang ground, tulad nitong sa CDI ground, meron tong ground sa regulator, at meron tong ground sa stator. Tatlong ground, isa, dalawa, tatlo, dinugtong natin, isa, dalawa, yung tatlo papuntang stator. Itong ground na to, kabit natin sa body or sa chassis or sa battery, negative ground ng battery. Ito namang charging sa regulator, papunta itong stator. Itong wire na ito, yung white wire charging, yan, papunta yung stator. Ito namang sa CDI pulser, yung itong blue color na wire, papunta itong pulser. Itong wire na to papuntang pulser. Ignition coil, charging, at ito namang light coil, papunta itong stator. Ito light coil, ito papunta naman itong wire na ito papuntang stator. Yellow color sa stator, ito po yellow color kalagay doon, yellow. Pag white charging, yung green ground, at saka yung blue yung pulser. Tandaan lang ito sa stator wire, color coding to sa wire sa stator. Yellow light coil, white charging, green ground, at saka yung blue yung pulser.
yung papunta ditong sa CDI. Yung light coil papunta namang regulator sa ibaba. At itong ground, kabit lang, isama lang lahat ng ground papuntang body or chassis or negative ng battery. Ito lang kailangan natin, itong CDI at saka yung regulator. Ito lang dalawa kailangan natin para mapaandar natin yung motor natin kahit walang mga harness. Yung wire lang, connection lang natin ng wire gaya dito. Yun lang ang palatandaan natin. Kahit walang wire harness, mapaandar natin basta may CDI at saka regulator. Tara, subukan natin sa actual. Nandito po yung ating body ground nakalagay kasama yung ignition coil. Itong part sa negative ng ignition, dito natin nakalagay yung wire. Yan, ground yan. Ito yung i-connect natin kanina sa ground, tulad nito. Yan, connect natin. Yan, lahat ng ground nakakonek papuntang body, chassis. At itong ignition coil, connect natin ito, yung dulo. Yan po ang wire sa ignition coil. Yan, ignition coil yan. Sa CDI mayroong ignition coil, connect natin ito papunta ang ignition coil. Yan, dito po natin yan i-connect sa ignition coil. Meron yang naka dowel na wire na maliit, kulay itim. Yan, dugting natin yan. Yan, ito papuntang CDI. Yan, CDI yan. Meron nang sa ignition coil at ground. Lahat ng ground dito. Dito naman tayo sa apat na wire, yung sa papuntang stator. Green, white, yellow at saka blue. Ito yung sa stator nya. Yan, stator puntang magneto. May apat itong wire. White, yellow, green at saka yung blue. Yun ang apat nating wire kaninang nakadawil. I-connect natin dito para matry nating paandarin yung makina na walang harness. Ito yung motor. Kalansay po ito. Walang harness. Yan. Wala yung harness. Ito na lang last natin idugtong para mapaandar natin ang motor. Sige, try natin connect. Yan po, tapos na po nating temporary ikabit yung wire natin para masubukan natin nga gagana ba
o aandar ba yung makina. Bukan natin. Oh no! Yun. Okay. Sana siya. Gamit lang po yung CDI at saka regulator. Under na po ang ating makina kahit walang harness. Okay.